Maraming salamat, Pinky Boy. Lami? Food reviews for Davao na mga supplies. Ang kuan ng ilahang crack cake, it's 450. Kung lagyan niya mong vlog mo, dadal niya mong I think. Sabot akong bata ma. Yes, thank you, Ma'am Michelle. Yes, hi guys, welcome to our channel. And we are trying this double cake. Ang inyong pinaka-uso. Thank you, Ma'am Michelle. Yes, maraming salamat. So naman, ilang i-judge kung lamig ba daw or dili. Yes, okay, so tao na doon sa ilang reaction. Okay, so i-try nila ang double cake by Pink Heaven. Okay, Pink Heaven by Ma'am Michelle. So morning si Raymond ang mag-open, si Edgar, si Aris de Cecilia, o si DJ Luyo is back. Okay, so ilan nang i-check. For double kaons, karon ato ning testingan. Unboxing. Drawing. Lemon? Okay, so morning ang sulod sa double cake. Ay, Ma'am Michelle, mangayo daw ka ng bayan si Raymond. Gamit daw ni Model ka ni Mama. Ito kay Ma'am sa pagpili. So kabalo mo mukha sa pagkaon ng crab cake. Alam mo siya? Hindi alam. Get over here! Sige na, Edgar! Tumuna ni, so ilan na yung dalawa. Judgmental judgmental number 1. Chocolate dito is pa ha? Bawal mo rin sa imo! Ay, may kuha ka na. Uy, umana na ka. Sa'yo na kung gani. Mama sa ito eh. Mama naman sa ito eh. Lagi siya oh. Sabi? Mama sa ito. Kanina pala model sa DJ Luyo. DJ Luyo. Depende mo sa size. Ano kay siya? Lami?
kanina yung mga model. Pares-parehas lang siya. Panit ko. Korea juga ya. Salamat kaya. Raymond inspired me. Kumana ka to! Okay na. So, unsa man? Comment na yun! Kaya, kumain sa namin na. Ahot dun sa saan? Ano sa last? Napon? Atot na. Hindi ko mag-comment. Flavor. Lain siyang daw, ma'am. Hindi pa kaluto, tapos next week eh. Anak din. Tama na daw. Kasi sa ilalong na po siya marag logo. Kaya pa dyan naman ako manot doon sa dyan na. Logo din sa Guys, ilalong ko tara ko. Ako ba diba? Di maitom. Ikaw kasi. Actually, na-diabetic sa mukha diri. Amot lang kung sarili lang nga niya. Madagay ka ng bulldog ng pagkuha. Muna lang ambay basta mag food review me. So katong mga food reviews for Davao na mga supplies. Naisaying sa baba. Naisaying? Kung nakatalo na ka o grade, panic ka. Itumjud ka. Itumjud ka. Imagine na yung itumjud ka. Sulit ka, mamanigyan ko, mag-install-install ka ka. Lalo kang magay. Hindi mo kinakuha mo pala dyan, nag-install ko ka sa nagapalit. Ito Logo galing siya, di ba? Nalala siya sa mall. Nakakita ko sa mall. Asan na kami? One, si Jetson. Isisira ito lang. Kapag sinesunod, makatagtaginiya ko mami siya, butang ko siya dito na yung mga brand. Correct. Dark si Raymond dito pa. Ilagay siya. Ang ilahang crack cake, it's 450. Oh, pero Sakay, mga sakay. And bakit isa mga na-birthday? Oh, nag-birthday. Para makatilaw po. Tilaw. O half lang daw. Kami paano ba? Comment sa! Unsay comment? Pre, comment, sige lang kaon, ani? Dami ko kayong salamat kay Mami Sir sa ani. More to come. Sa'yo mga sizes na. For the sizes, murag naka-single lang na siya nga top 10 kan. Pero murag na yata siya gina-demand po ang mga customers for dagko na. O sila pa kayo na po na mukha on. Yeah. Sila na po Wala mag-judge. doon. Last. Hapit na yun yung mahurot good. Ay, dili good for one lang dyan dahil siya, ma'am. Opo. Ano ka, kunyali lang ulit kung di pa nila? Oh, lalo na mga... Kanina nagdodua sila o kaon kay busog daw sila. Pero ilahang mahurot. Ma'am, kung kusog na ganyan mong vlog, ma'am, dalo niya, ma'am. Ano kasi yung Ay, nato dito. So, unsay final? Unsay final about... Wow, ano? Sige na, unsay final ninyo about the Davao crack cake? It's a yes for me. Oh, I check. Yes for me.
Oh, mag-joke ka! Pagpata ka, yes, ma'am! Perfect! Yes, sa aking model, yes. Orang taruhan. Ilo! Tsaka, dali mo ako ito, pero sa pilas na damo, tsaka sa kahito. Isa naman bulto ang ibutay nito. Sabot akong baka, ma'am. Okay, so moto ang food review about the Davao Crack Cake of Pink Haven. Yes, congrats! Okay guys, inun sa ko ang mga friends, lamig daw ang Davao Crack Cake. Yay! Congratulations! Thank you so much, Pink Haven! Palakpak sa Chico. Maraming salamat, Pink Haven, para sa crack cake. Thumbs up, thumbs up. 5 na mitanan! Maraming salamat, guys. Bye! Hi mga big boy!